Good morning mga geng. Alas 10 na. Medyo late na kaming bumaba ni Ana. Naligo kami. Tapos, dede si Ana ngayon. Kababa lang talaga namin. Open natin yung cortina. Medyo maganda ang weather naman. Kumusta kayo? Kumusta? Hindi ako nag-vlog ng medyo matagal kasi. Hindi naman matagal eh. May upload naman tayo. Yung last video ko kahapon, Sunday. Saturday. So, ngayon, Sunday. So, i-upload ko to siya. Same as scheduled. Tuesday na. So, lang kalat ng bahay. May pala ako guys. Yung halaman ko, tinransfer ko doon. Bigay ng friend namin sa barn, si Annabelle. Hello, Annabelle. Thank you sa sa cast ba yun? Hindi ko sure kung anong tawag doon. So, may leftover kaming rice last night. Yun yung breakfast ko. Si Ruth na sa taas pa. Nag-sleep in. Or nag-relax. Medyo matagal talaga kaming gumising. Mga tas 8 na. Tas si Ana, hindi pa siya, natulog pa din siya ba? Usually, she wakes up at around 7. Pero today, alas 8 na siya nagising. Tapos, naglaro lang siya doon. Yeah. So, nag-sleep in pa ang papa. Pakita ko muna si Ana. Hi! Peniklar. Oh. Ay, thank you ba? Be up. Pag-burp. Okay, up. Hutsaw. Up. Hutsaw! Yan na. Umpisa na ng araw ni Ana. Okay. Hindi ko muna inon yung TV para maglaro lang ko. So guys, kahit anong try ko na, sabi ko pa dati, hindi pa tayo nagsuklay, no? Sabi ko pa dati, ayoko talaga ng screen time kay Ana as much as possible for the first 2 years. Pero halagoy, labay na akong anak. Imposible guys, kasi lalo pat may mga ginagawa ako sa bahay to distract her. So, nanonood siya. And at the same time, she learned something naman sa mga shows niya. Yeah. Mainly, she watches, Ellie Kids. Alam niyo yung Ellie Kids. And also, Cocomelon sometimes. She doesn't really like Cocomelon that much. So, mag-init lang ako ng, ng rice. So, anong ganap natin today? Mag-grocery shopping. Tapos, drop by daw kami sa mama o sa parents nila. Tapos, I think we're gonna go for a walk. We'll see. We'll see sa time. Yesterday, naglinis ako ng, namin second floor namin. Vacuum, nagpunas-punas. And then, most importantly, yung tana namin ba, nilinisan ko para talagang malinis. Char! So, today, minor na linis-linis lang dito sa, Most of the time naman, nagva-vacuum ako almost everyday yata because alam nyo na may mga crumbs yung kinakain ni Ana, yung bread or yung cookie or kahit anong kinakain niya or fruits niya. Minsan, nakikita ko may tinatapon siya doon. Hi! She wants to say hi. Hi! Say hi! Wala pa, napapatuyo pa kami ng hair and then I'm gonna tie her hair. Wow! May natira pa kaming kagabi. Ball. So, yun yung breakfast namin. Ako si Ana kumakain to ng rice eh. Rice is left. What do you have there? Leftover to yung rice namin kagabi. No ha, don't touch it ha. That's for Opa. Yeah. Did I rice met mama? Para dili mag-upang yung buhok sa mo. No? Okay, last na lang. Plus. Okay, hutsa! Ana, look at mama! Wow!
Ito na yung food natin, ano. Meatballs, saka nilagyan ko ng sweet chili sauce. And then may ano din ako, konting lettuce dito na may dressing, konti. Wow, lekker! Lekker ang food ni Mama. Ay. So, kain lang kami guys. And then, alis na kami pagkatapos na mag-ready ng papa niya. Daddy? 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 Thank you, Bao. Ito si Ruth. So, alis na kami. Stress lang daw ang mama. Alis muna kami. Mag-grocery. Oak. Ik heb ook geld. Ik heb ook. Ook geld. Ik heb ook geld. Wacht, hij pakt de kaart uit het front, ja? Okay. So, ayan. Medyo mainit naman. So, okay lang. Hindi na lang ako mag-shawl. Or tawag dito? Mag-scarf ba? Okay lang naman siguro. Buwakta, Ana. Sobrang gusto ko yung nalagyan ng plants ko ngayon. Kaka-happy ba? Iba namang itsura ba sa bahay? Yan, gustong-gusto ko siya. Nilagay ko dito yung mga shoes ni Ana kasi kung anong nilagay ko dito yung ibang libro dito, wala. Kinukuha ni Ana eh. Ana! No, Nene, we're not taking your baby, ha? So, mag-lipstick tayo kasi parang luspad ako, guys. Ito akong bag. Ano na itong lipstick. Nagdala din ako ng hand cream kasi ang lamig-lamig. So, palaging dry yung aking hands. Aking kamay. Ganito talaga disadvantage pag hindi nag-blow dry. Oh, buhagag ang buhok ba, no? Daming mga sumisikil-sikil dyan. Sumisikil-sikil. Alis na kami, guys, ha? Kita-kita tayo doon. Hindi ko sure kung makakapa-vlog ako doon. Alis na. Bye-bye, Mama. Bye-bye, Mama. Nana. Mama, go with us. Kus je papa? Kus je mama. Oh, Mama po dahil. Nag-lipstick. Naka-lipstick si Ana. Late nights, been on long flights, stayed on strange time. It's a strange time in my life. I took a drive home to clear my mind, and I ended back at your spot for what. So, nag-drop by lang kami, guys, sa ng saglit sa bahay ng kapatid ni Ruth kasi may hinatid siyang materials ba para sa kasi pinapagawa yung bahay nila. Gustong-gusto ko yung mga kahoy dito malapit sa kanila. We're here, Ana. Anna, we zijn er. We zijn er. So, kuha tayo ng ganito. So, insert mo yung phone dito. And, yeah. Malakad na si Ana. Ako na mag-grocery kasi maglalakad si Ana. Ayaw magpasok sa stroller. Yeah. You want donuts? So Ana was time to get it. You want bread for Counter na kami. Nee, it's okay. Counter na kami. Ang hirap na dalhin ni Ana sa shopping eh. Ana? Yan o, may tangay na donut. Ana? Iniwan namin si Ruth doon, guys, kasi nga ang likot ni Ana eh. Ayan si Ruth. Umupo na lang kami ni Ana dito. Let's go! Nako, mahirap nang dalhin si Ana mag-shopping or mag-grocery, guys. Ang hirap nang dalhin.
Kasi, pag may gusto siyang gawin at hindi niya nagagawa, sumisigaw sa loob ng supermarket. So, yeah. Papa? Hindi naman pwedeng pabayaan natin sumisigaw doon kasi maraming nagsa-shopping yan. Dito po lang. Alam nyo na. Yeah. So, uwi na kami. Ana, ayan. Sumisigaw siya kanina. She was screaming earlier because she wanted a donut. Yeah. Yeah, the keys there. I have the keys. Yeah. Alis na kami! It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. So, mag-drop by kami. May maliit na zoo dito. Zoo? Not really zoo. It's a little public. Yeah. Little Hindi, park. para siyang zoo, but anyway, hindi siya zoo. Ano ba ang gulo? May alpaca sila, but anyway, the thing is, it's raining a little bit. Wala, may ano pa dito. Oh. Tubig. Wow, moy. We don't stay long, bang. It's raining. The alpacas are waiting for you, Ana. Na, ang dagway sa batang kiat ay. Oh. Donut is life. It's on the nose. Go! Come on. Go! Maybe put the hood on, ba? Pero rain or shine po dito, ah. Marami, kahit umuulan, marami kang makikitang mga bata na papuntang school na nagbabike na kahit maulan. Wow! Alalala, buang, don't her finger, that's dangerous. Ala. Ana has donut kasi, so oh nay, Ana. Oh my god. Ana, it's ready. It's ready for you. Oh, they're coming, Anna, for your food. Nah, but we cannot feed them. It's not Yeah. good for them. Oh, that's too bad. We're not allowed to feed the animals here. It's very bold. Don't go closer, Anna. Hi, hi. She has food kasi baka ba? Kanang tuhikon siya ba? Hi. The alpaca is there, Anna, kay. Hello. Oh no. Uy. She has sugar on her face. So, wala kasi kaming ganap. So, yan. Dito kami for a bit. Anna! Hi! I thought I was recording earlier. What? Oh, she's so cute. Oh. So, lakad-lakad lang kami dito and then we're going home soon. Yeah. Ano? Dan gaan we slapen, hè? Yeah, and then magnanap na to. Maganda, dalhin yung mga bata dito. Maliit lang siya. Pero ang lamig. Uy! Lamig-lamig. Ayaw yung makan. Wala. So, bahay na kami guys and nagcha-charge ako. Nandito ako sa kitchen. Ito yung bali for 1 week namin na shopping or na grocery. Sabi ang lamig-lamig eh. But anyway, this is good for 1 week. So we have Anna's small bananas. Ano din ako dito para kay Ruth ito. Yung pork to siya, tas may bacon sa wrapped siya sa bacon. Ako ng manok na may bone, so iba't ibang parts siya. Gusto kong gumawa ng sabaw. Tinola ba? Siyempre yung keep fillet natin. Ito, gagawa din ako ng sabaw. Gagawa ako ng
ginataang baboy. Kani, sila ni pork belly. Iba-iba yung luto ko dito. I'm doing a whole dodong. Okay. Ito, champion. Ang champion po, siya, mushroom. Mushroom sauce. May filet American din ako. So, nahihilig ako dito these days. What else? Ito. Wortel or carrots, dalawa lang. Magpapansit kasi ako. May pita bread kami. Pita bread, this is for what, Dodong? Shawarma. Oo, yeah. Kebab. Yeah. We have shawarma. So, ito. This week, it's the start of the week already. Maandag is Thursday. Kasi nagmi-meal plan kami. So, sabi ko sa kanya, we have to stick to the meal plan so that we know what groceries or how much grocery we need. We don't go crazy. Like that. Para hindi masayang. Ito may donut kami for snack. Si Anna, kumuha niyan kanina. Binigay ko na lang kasi umiiyak siya doon. Hindi siya umiyak. Sumisigaw siya doon sa supermarket. And we have cheese. Siya? Mga sliced na siya. Oh, promo! 2 for 3.50. Dalawa for €3.50. Guys, ito. Kung gusto to ni Ruth ay Sinterklaas ba ito? Ano po to? Choco Lolly. Ham for root bread. May egg. Ako dito, isang dosena. Pero may egg. May konting egg pa naman kami. But I think kukulangin yun. Ito din. Spool milo para sa dishwasher. Para pang shine ng mga glass. Ganyan. And may isang bag tayo ng potatoes. Tapos may toilet paper. Yun lang. And 43 euro dodong. Yeah, I know. 43 euro. So, these days, sabi ko sa kanya, i-keep namin yung resibo ng mga shopping para matrack namin yung expenses or lang shopping ba for a month. But, some receipts you didn't keep. No, not all. I'll put 10 euro in your pot. Yeah. And may isa kaming lalagyan ng, ayan, binalalagyan ni Ruth ng pera. Nag-segregate ako ng isang garapon ba? Say garapon, Basta. Kansiya. I don't know how you call it in Tagalog or in Cebuano. Oh, in English, Papa. What? The container where you put the money. Oh, yeah, I don't know. It's not a coin bank, but it's like a coin bank. Yeah, we use it. Yeah, so anyways, siya, ni-recycle ko lang na yung lalagyan ng pagkain na made of, na yung container is glass. So, sabi ko sa kanya, maglagay tayo ng konting pera dito every time for when we go away, like that. Char. So, yun lang yung ating, boodskapen or grocery. Boodskapen po ang tawag dito, yung grocery shopping. So, Anna is napping now. Madali na lang siyang patulugin, guys. Nilalagay na lang namin siya sa crib niya. Tapos, nagbababay na siya. Maganin siya. Tapos, ginaganito niya kami. It was easy, Papa? Dodong. Put it to sleep. Yeah. Yeah. Yeah, these days talaga. Pero, yeah, I don't know how long we tried it, Dodong, no? It took a really long time. Pero, wala, patience talaga. Pero, so far, okay naman. Parang, I think it's over 2 months, Dodong, no? Yeah. That we tried. Sometimes it worked, sometimes it didn't. She would wake up in the middle of the night and then we would pick her up and then we put her between us. And then, yun, makakatulog kami. But then, when she's between us, pag nagigising na siya, napapapansin na siya sa amin. But then, when she's in her room, even though she's already awake, she would play with her stuffed toys. Nagsasalita siya ganyan, nalalaro siya. Pero these days talaga, afternoon nap is really good, but then pati sa evening na tulog niya, madali na lang siya, nilalagay na lang namin siya, unlike before na talagang she would scream like crazy when you leave her. But then now medyo okay na, so nakaka-happy naman. Yeah. Pag may tiyaga, may nilaga. I don't know how to translate it, ba? Iligpit ko lang to, guys.
And then, nagcha-charge kasi ako. So, balikan ko na lang. Alas 2 na. And tulog pa rin si Ana. Gumagawa ako ng turon. Tsaka instant noodles ni Rod. Ano ito? Kasi walang pansit canton. Laking ito lang. May goreng na indomie. Orange po siya na kamote. Steam na po ang kamote. Tapos, tinuro. Tapos, tinawang lagay sa lumpia. Tinawang lumpia. So, konti lang yung pancit canton ko. Tapos yung turon, ito, nag-ano ako ng sugar. Ayan. Ito na. Bigay ko. I'm not sure if gusto ni Rod, pero itry ko yung yung turon. Pakainin siya. Try ko muna. Ano yung kata? Kita na yung sugar. Kain. So, yung dito ako palagi umuupo. Kasi mas comfortable dito. Tapos malayo sa TV pa. Si Rod andun. Chill muna kami kasi tulog pa si Ana. Siguro we still have an hour. About an hour. Before Maybe she... I take a bath. Yeah? It's weekends for now. Mag-bath daw siya. You officially OFW ba? OFW. OFW no eh. Overseas for name. I didn't come here for work. I can't. No, okay, but you... I'm not called OFW anymore because I didn't come for work. Tinutokso kasi ako ni Ro, sabi niya, hindi na daw ako OFW, ano daw ako? What did you call me before the dog? OFNW. OFMW daw, hindi daw OFW, ano daw ako? Overseas Filipino, not working daw. Buhay. Lami astoron ay. Tapusin ko lang no. Time check na 3:40 ng hapon. Guys, hindi ko na talaga kaya. Nag-body warmer na ako kasi sobrang lamig. Naka-on yung heater namin pero wala mga noy. Sobrang lamig. Kakatapos ko lang kausapin yung dating estudyante ko. Shout out to Miss Lim. I met her in Ho Chi Minh. She was one of my students there. But now she's already back in Korea. We still keep in touch. So yeah, enjoy the winter, Miss Lim. It's really cold now. Have a good night, Miss Lim. We have an 8-hour difference sa Korea. So yeah, good night, Miss Lim. Yeah, it'll be Tuesday night. I think Tuesday night when you see this vlog. But yeah, take care, Miss Lim. And hello sa twins niya. Super cute ng kanyang twins. My twins po siya. Boy and girl. Hello. Hi guys. 4:10. So paalis kami. Lumabas na sila tsaka si Ana. Punta kami sa in-laws ko. Tapos magdala kami ng mga tinapay doon na binili ni Ro. Tsaka maghahati din kami ng mga lumang toys doon sa convenience store. May kasi, may container doon kung saan mo pwedeng ilagay yung mga old stuff ba. Dito, mga old toys. So, pwede siyang itapon dyan. Hello! So, na, 5:30 na ngayon. Nasa bahay na ulit kami. Hindi na ako nag-vlog doon kasi family time naman. Anna wants to play football now. Yeah. Naglalaro na yung dalawa. Goed zo! He's dancing. Anas dance! Anas dance! Anas dance! Ay, so yun na yung Sunday namin. Currently si Ruth iinit ng tinapay. So yun lang yung vlog natin for this weekend. Sana nagustuhan nyo, although wala namang masyadong ganap. But anyways, yun lang yung video. Salamat sa panonood. Don't forget to like and subscribe sa aming channel, GIefamvlogs.
Doon si Ana. Kita-kita na naman sa susunod na vlog. Ana, say bye-bye! Bye, Ana! Babush na dong. Babush! Babush, mush, mush. Bye, Ana! Busy naman akong anak. Doy!